Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, paano nga ba magsimulang muli kung ang taong gusto mong makasama sa dulo ay bumitaw na? Ako nga pala si Winona, 30 years old. Nanggaling sa isang 10-year relationship na inakala kong panghabang buhay na. Natapos kami ni Jim ilang buwan na ang nakalipas. Siya ang unang pag-ibig at nakarelasyon ko. Wala na akong ibang nakita na ibang mamahalin kundi siya lamang. Pero wala na akong nagawa noong nag-decide siyang makipaghiwalay sa akin. Sinabi niya sa akin na gusto muna niyang mapag-isa dahil hindi niya yon nagawa noong kaming dalawa pa lamang ang magkasama. Nawalan daw siya ng identity mula nang binuhos niya sa akin ang lahat, Papa Dudut. Nanawa na raw siya sa paulit-ulit na ganap sa aming dalawa. Nasaktan ako kasi akala ko ay masaya siya pero nagtago pala siya ng lungkot. Sinubukan ko pa siyang kumbinsihin para ipagpatuloy ang relasyon namin. Sinabi kong sayang ang isang dekadang pakikipaglaban namin sa relasyon. Pero ayaw na talaga niya. Nakibargain pa ako at sinabing bibigyan ko siya ng space para makapag-isip-isip dahil baka nabibigla lamang siya. Kinagat naman niya ang sinabi ko at nagpasko nga akong mag-isa nitong 2022 na dati naman ay siya ang kasama ko. Ilang beses akong natuksong i-message siya dahil miss ko na siya. Lalo't magpapalit na naman ang taon. Pero pinigilan ko. Naisip ko kasi na baka lalo siyang kumawala sa akin kapag pinilit ko ang presensya ko sa kanya. Tiniis kong hindi siya makausap kahit sa text lamang dahil nasanay nga akong bawat Pasko. O kahit na anong okasyon ay siya ang kasama ko. Doon ko na-realize na baka nga napagod na rin siya sa routine namin kaya gusto niyang mapag-isa o makapag-explore. Noong sumapit na ang 2023 ay nagparamdam siya sa akin para kumustahin ako. Nabuhayan ako ng loob dahil akala ko ay namiss niya ako o di naman kaya ay gusto na niyang makipagbalikan pero sinabi niyang desidido na siyang maghiwalay kami. Gusto na raw niyang masimulan ang 2023 nang puro bago lang ang lahat nang makakasalamuha at gagawin niya. Nasaktan ako pero nirespeto ko ang desisyon niyang yon, Papa Dudut. So, ito na talaga yon? Oo. Di na ba talaga magbabago ang isip mo? Hindi na. Ito na talaga ang gusto kong mangyari. Okay. Baka pwedeng favor? Sure. Pwede ba tayong magkita one last time? Naku, Winona, parang alam ko na yan eh. Anong alam mo na? Ay, makikipagkita ka sa akin. Lalambingin mo ako hanggang sa mahihirapan na akong bitawan ka. Hindi. Hindi ko na yun gagawin. Yan din naman ang sabi mo dati. Iba na ngayon. Irerespeto ko na kung ano man ang desisyon mo. Sure ka? Oo. Pinag-aaralan ko nang tanggapin na tapos na tayo. Bakit ba kasi kailangan pa natin magkita? Papahirapan mo lang ang sarili mo eh. Imbis na ang ginagawa mo na ngayon ay nag-move on o gumagawa ng bagong routine. Gusto ko lang magbalikan. Sabi ni Winona. Ang ibig kong sabihin, magbalikan ng gamit. Pwede naman. Pero sana hanggang dun lang ha. Walang magmamanipulate na makipagbalikan ha. Ganun ba ako sa'yo lagi? Oo. Sorry. Balikan lang talaga ng gamit ang kailangan ko. O sige. Ayusin ko mamaya ang gabi lahat na naiwan mong gamit dito sa bahay. Ibalik mo na lang sa'kin yung mga bagay na... na alam mong magpapaalala sa'yo sa'kin. Sige, isipin ko kung alin dito. Pwede bang itago ko na lang ibang regalo mo sa akin? Yung iba kasi nagagamit ko pa eh. Walang problema. Ako rin naman ganun ang gagawin ko.
Basta kung ano lang yung mga gamit na kapag nakikita mo, ako agad ang naaalala mo. Kahit tissue holder o panlinis ng salamin. Mukhang marami nga ako rito. Sige, balitaan kita kung kailan tayo magkikita. Pwede bang bago matapos tong linggo? Bahala ko kasing magbakasyon muna after ng closure natin. Gusto mo pagbalik na lang? Para masiguradong may babalik ko sa'yo lahat? Kung di naman sana abala sa'yo, sana this week na lang. Para matapos na rin to. Okay, naiintindihan ko. Nakalahati ko na yung mga gamit na ibabalik ko sa'yo. Nilagay ko na sa mga kahon. Pinagplanuhan mo ata talaga to ah. Nung hindi ka nagparamdam sa akin nung Pasko, doon ako nagsimulang maglagay na ng mga gamit mo sa kahon. Masakit kasing tignan. Kung ano yung makakatulong sa'yo para mabawasan ang sakit, gawin mo lang. Sorry, Winona. Okay lang yun. Ibababa ko na itong tawag. Baka naiiyak ka na naman. Okay. Sige. Ibaba mo na. Pagkababa ko ng tawag ay naiyak na lamang ako bigla. Ilang araw din akong hindi umiiyak noon, pero noong narinig ko na ang boses ni Jim ay nawala na ako ng lakas para pigilan ang mga luha ko. Umiyak ako hanggang sa makatulugan ko na lamang yon, Papa Dudut. Madaling araw nang nagising ako at pinuntahan ko ang pinagtaguan ko ng mga kahon kung saan ko nilagay ang mga gamit ni Jim na gusto kong ibalik. Nanginig akong kinuha ang isa sa mga kahong yon at saka muli biluksan, Papa Dudut. Nakaramdam ako ng paninikip ng dibdib nang mapasadahan ko ng tingin ang bawat gamit na itinago ko sa kahon na yon. Bawat gamit sa kahon na yon ay may kwento na ayoko na sanang balikan dahil mas lalo ko lamang naaalala ang pagmamahal ko para kay Jim. Yun pa naman ang huling bagay na dapat kong maramdaman at maalala ng mga oras na yon. Agad kong tinago ang kahon at saka nagmadaling lumabas ng aking kwarto. Nagtungo ako sa kusina para magpainit ng gatas at doon muna tumambay. Tanging sa kusina lamang ako pwedeng pumunta na walang ibang magpapaalala kay Jim. Papa Dudut, kinabukasan ay sinikap kong ayusin lahat ng mga gamit na kailangan kong ibalik kay Jim. Naging malaking pahirap yon sa akin dahil binabalikan ako ng mga alaala na dapat ko nang kalimutan. Pahinto-hinto ako noon sa paglalagay ng gamit sa mga kahon dahil marami pa akong hindi kayang i-let go. Pero alam kong kailangan na. Natapos siguro ako sa pagkakahon ng gamit ni Jim mahigit 2 araw. Tinawagan ko na siya after kong maayos lahat ng ibabalik ko sa kanya. Nakatatlong malaking kahon ako at isang medium size na kahon. Pinadala ko na ang 3 malalaking kahon at iniwan ko muna ang medium size na kahon dahil bala kong iabot yon sa kanya ng personal. Ganon din ang ginawa niya, Papa Dudut. Napag-usapan kasi namin na iabot sa isa't isa ang bawat isang gamit sa tinira naming kahon. Yun ang parang naisip ko sa huling beses na pagkikita naming dalawa ni Jim. Natuwa ako kasi pinagbigyan niya ako sa naging kahilingan ko, Papa Dudut. Aga mo naman dumating. Wala na rin naman kasi akong gagawin sa bahay kaya nagpunta na rin ako dito. Ayos lang ba? Oo naman. Akala ko kasi malilate ka. Gaya ng lagi nangyayari dati. May hugot ka talaga sa pagiging late ko madalas sa mga lakad natin, no? Oo, dati. Pero nung umabot na tayo ng 2 taon, natanggap ko ng parte na ng pagkatao mo maging late. Ay, grabe ka naman! Saka ako lang nalaman na issue mo pala yan ngayong hiwalay na tayo. Ganun naman talaga eh. Tsaka lang nagkakalabasan ng kakulangan kapag maghihiwalay na. Ay, feeling ko isa yan sa mga dahilan kaya ka nakipaghiwalay. Oops! Ang usapan natin walang mga away, di ba?
balikan lang ng gamit. Pasok ka na nga. Baka mamaya ay mag-walkout ka pa. Di naman. O sige na, tuloy na lang natin sa loob tong usapan. Mukhang marami kang ibabalik sa akin ah. Medyo malaki tong kahon na nadampot ko pero konti lang laman ito. Tara sa sala. Andun na rin yung kahon ng mga gamit ay ibabalik ko. Oh, upo ka. Salamat. May gusto ka bang inumin o kainin para maihanda ako na? Ayos lang. Kumain na ako kanina. Simulan na lang natin to para matapos na. Wow, excited matapos? Mas excited ka nga na matapos tayo eh. Joke! Ay nako, parang bad idea tong balikan natin ng gamit ah. Baka bawat maalala mo sa gamit eh, pag-aawayan natin. Uy, hindi ah. Hinanda ko ng sarili ko nung isang araw pa. Kakalmahin ko pa lalo ngayon ang sarili ko kung kailangan. Huwag lang tayong mag-away sa huling beses na magkikita tayo. Panghahawakan ko yan ah. So, sino bang unang maglalabas ng gamit na isasoli? Ako na muna. Pantanggal pa bigat lang dito sa kahon ko. Mukhang hugot yan ah. Uy, hindi ah. Oh, ito. Ang una kong ilalabas, payong mo. Yan ang pinakamabigat na meron dito sa kahon, as in literal. Naitago mo to? Ako pa ba? Magaling kaya akong magtago. Except sa feelings. Joke! Grabe! Mukhang mas marami kang baong hugot kaysa sa ibabalik mo sa akin ah. Pinapagaan ko lang ang usapan. Naaalala mo ba kung kailan natin huling ginamit yung napakabigat na payong mo na yan? Parang di na eh. Ipaalala mo nga please. Ay nako ka Jim, makakalimutin ka talaga. Yung payong na yan ang ginagamit natin na pantago nung nagsisimula pa lang ang relasyon natin. Kahit di naman umuulan, pinangtatakip natin yan sa mga nakakasalubong natin. Ah oo, naalala ko na. Kasi nga ayaw natin mahusgahan, kaya sinikreto natin yung relasyon natin. Kasi ano na lang ang sasabihin ng iba kung malaman nilang malayo tayong magpinsan, di ba? Nung unang beses nga na sinabi ko kay mama, halos mahimatay na siya sa galit eh. Ako nga, nag-drawing pa ng family tree para lang i-explain sa kanila na sobrang layo na nating magpinsan, kaya pwede na tayong maging magkarelasyon. Nahirapan tayong ipaglaban nung una, no? Oo, pero nasanay na rin sila at na-realize nilang malayo naman talaga tayong magkamag-anak. Hanggang sa sila na mismong nag-uudyok sa atin na magpakasal na. Oh, ikaw naman. Anong ibabalik mo sa akin mula dyan sa kahon mo? Oh, ito. Napkin mo. Teka, paano? Hindi ko ma-imagine kung anong alaalang nakabalot sa napkin na yan. At hindi ko alam kung bakit tinago mo yung napkin ko. Ay, naalala mo nung pareho tayong 22 years old? Nung akala natin eh, malakas lang ang regla mo? Teka, naalala ko na. Ayoko na sanang isama to sa ibabalik, pero siguro ayos sa rin balikan, total, tapos na. Yan yung huling napkin na natira mula sa isang pack na nabili mo nung akala mo dinatnan lang ako. Pero nakunan ka na pala. Di man lang natin alaman na nakabuo pala tayo, no? Kundi ka lang biglang dinugo ng marami. Ay, nakalimutan ko nang nagkaroon pala tayo ng anak. Di nga lang nabuo at nabuhay. Siguro kung nabuhay siya, may pinag-aaral na tayo. Siguro rin kung nabuhay siya, hindi ka makikipaghiwalay sa akin. Joke! Sinubukan kong magpatawa para maitago ang sakit na nararamdaman ko nang nag-uusap kami tungkol sa namatay naming anak ni Jim. Kahit siya ay nakita kong nalungkot nang naalala niya yung pinagdaanan naming yon. Papa Dudo, 22 years old nga noong nabuntis ako nang hindi namin nalaman. Alam ko lamang kasi na lagi akong delayed noon kaya hindi na bago sa akin kung hindi man ako datna ng ilang buwan. Normal na rin sa akin noon na medyo lumalaki ang puson o tiyan kapag hindi ako dinadatnan kaya hindi ko naisip na posibleng buntis na ako. Naging normal ang galaw ko at mga kinakain. Madalas pa kaming nagiinuman noon ni Jim at doon siguro nangyari na hindi na kinaya pa ng anak namin ang kumapit pa sa akin. Isang araw ay dinugo ako, Papa Dudut.
at inisip kong regla lamang yon. Napabili pa ng napkin si Jim at yon ang unang beses na nagawa niya yon. Nailang pa nga siya at hindi halos alam kung anong klase ng napkin ang kukunin noon sa grocery. Nagpatulong pa nga raw siya sa isang matandang babae para malaman kung ano ang napkin ang maganda para sa akin. Papa Dudut, saka na lang ako nagduda sa pagdudugo ko dahil iba na ang pakiramdam ko noon at ibang lakas ng daloy ng dugo sa akin, lalo na noong may lumabas na kakaiba sa akin. Kaya naman minabuti namin ni Jim na pumunta sa ospital at doon nga ay nakumpirmang nalaglagan ako ng anak. Nashock kaming dalawa ni Jim at natahimik na lamang kaming pareho at hindi halos nag-usap dahil hindi namin maproseso ang mga nangyari. Hindi rin namin sinabi sa mga magulang namin ang nangyari dahil baka mas lalo lamang maging komplikado ang lahat. Tinago namin yung dalawa, Papa Dudut, at hanggang sa paghihiwalay namin ay walang nakakaalam, kahit na sino. After kong makunan ay nagsama muna kami ni Jim sa bahay nila at pinaalam niya ako sa mama niya na kung pwedeng doon muna ako tumira dahil may inaasikaso kami. Gusto lamang noon ni Jim na alagaan ako hanggang sa makabawi sa lakas. Nakaramdam kasi siya ng guilt dahil sa nangyari sa akin. Yun ang mga panahong naramdaman kong mahal na mahal ako ni Jim dahil hindi niya ako pinabayaan sa isa sa mga pinakamabigat na pangyayari sa buhay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Namin alam kung paano noon ipagpapatuloy ang sulian ng gamit. Natakot kaming pareho na baka nga may magbukas na hindi magandang alaala para sa amin na dahilan para makaramdam kaming muli ng sakit. Aminado kaming may mga bagay sa nakaraan namin ang ayaw na naming balikan dahil pareho lamang kaming nasasaktan. Pero tama nga rin si Jim noong sinabi niyang baka kailangan naming balikan lahat ng yon para kahit papaano, kahit nagtapos ang relasyon namin ay makaramdam pa rin kami ng saya dahil minsan nakipaglaban kami dahil minsan ay pinaglaban namin ang pagmamahalan naming dalawa. Hinanda na lang namin ang mga sarili namin sa sakit sa bawat mailalabas naming gamit sa kahon, Papa Dudut. Ako noon ang inaasahan kong makakaramdam ng dobleng sakit dahil ako ang sensitive sa aming dalawa. Masyado rin po ako noong sentimental kaya siguro ay marami rin akong mga gamit na hindi ko magawang i-let go na lamang kahit alam kong wala na akong panggagamitan noon. Kaya siguro ay nahirapan din akong i-let go si Jim. Kahit alam ko noon na makakabuting maghiwalay na kami, ay hindi ko pa rin siya magawang pakawalan dahil parte na siya ng buhay ko. Naging malaking parte na siya ng pagkatao ko, mabuti man o masama. Sa pagbabalik namin ng gamit ng bawat isa ay sinabi ni Jim na unahin naming ibalik yung mga magagandang alaala. Nabigla kasi kami sa unang dalawang gamit na binalik namin na nakapagdala ng lungkot sa amin. Kaya naman pinili naming ibalik yung mga gamit na may masaya o light lang na alaala. Napahalungkat nga ako kasi hindi ko alam kung bakit nasasaktan pa rin ako sa bawat gamit na ibabalik ko kay Jim. Sinabi ko nga sa inyo na masyado lang siguro akong sensitive. Ang next na binalik ko ay ang pinakamaliit na bagay na meron sa kahon. Hindi naisip ni Jim na posibleng magkaroon ng malaking alaala ang isang napakaliit na bagay. Nail cutter? Oo, yung nail cutter ang next kong ibabalik sa'yo. Bakit? Ginamit mo ba itong pangkurot sa pisngi ko kapag magkaaway tayo? Hindi. Yan ang unang nail cutter na binili ko sa'yo. Kasi napansin ko, kapag may bumabagabag sa'yo, lagi kang nagpuputol ng kuko. Napansin mo pala yan? Observant kasi ako. Kaya kapag naghahanap ka na ng nail cutter, alam kong may problema ka. Kaya pala imbis na abutan mo ko ng nail cutter eh, tsa ang inaabot mo sa akin. Pangpakalma kasi ang tsa. Tapos bigla mong itatanong sa akin kung anong problema ko.
Naalala ko, nahirapan ako sa iyo dati. Ayaw mo kasing mag-open pagdating sa mga problema mo. Nasasaktan ako kasi parang wala kang tiwala sa akin. Wala kang tiwala na matutulungan kita. Hindi naman sa ganun. Di kasi kami tulad yung mga babae na mabilis lang mag-open pag may pinagdadaanan. Kaming mga lalaki, hangkat kaya namin, o minsan kahit di na kaya, di pa rin kami magsasabi ng problema namin. Bakit? Ang sarap kaya sa pakiramdam kapag nailalabas mo sa ibang tao yung problema mo. Kahit wala pang solusyon, at least nailabas mo na. Nakakagaan sa pakiramdam. Di kasi pwede yan sa ego namin. Ay, hanggang sa huli nga, hindi ako nakatulong para mas maging komportable ka na mag-open sa akin. Pero natulungan mo akong di na mag-nail cutter kapag may problema ako. Maging proud ka dun. Dahil sa'yo, di nasugat-sugat yung mga daliri ko. Sige na nga. Ako naman ang magbabalik. Oh, ibabalik ko itong panyo mo. Di ko panyo yan. Di mo na maalala, no? First year college tayo noon, kalagitnaan ng first sem. Inabot mo yan sa akin sa bleacher no nakita mo akong umiiyak. Teka, ikaw ba yung naka-face mask na… Green! O tina mo, naalala mo na? Hindi lang ako makapaniwalang ikaw yung inabutan ko ng panyo. Nagmamadali na rin kasi ako noon kaya hindi na kita nakausap. Late na kasi ako sa next class ko eh. Alam mo naman ako. Pero salamat ha. Nag-effort kang abutan pa rin ako ng panyo. Ugali ko na kasi yon. Kapag may nakita akong pinagpapawisan, umiiyak o kahit nasugatan, inaabutan ko ng panyo o tissue. Kaya siguro halos maubos na yung panyo ko nung college kasi pinamigay ko na lahat. At isa ako sa mga maswerteng nabigyan mo. Thank you ah. Teka, ba't hindi mo sinabi sa akin dati na nagkita na pala tayo? Nahiya ako eh. Baka maalala mo lang sa akin eh, yung lalaking umiiyak sa bleacher na naka-face mask na green. Eh bakit ka nga ba kasi naka-face mask noon? Napanaginipan mo ba na magkaka-pandemic? Akala ko kasi maitatago ko yung pag-iyak ko sa ibang tao eh. Pero napansin mo pala. My third eye kasi ako sa mga taong malungkot at tinatago ang pag-iyak. Mukha nga. Nakakatuwa naman na may ganun tayong alaala kahit hindi pa tayong magkarelasyon. Di na kita nakalimutan mula noon. Sinubukan kong hanapin ka sa campus natin pero ewan ko ba kung bakit di kita nakita. Ilang beses akong tumambay sa bleacher para lang maabutan ka, pero wala eh. Di na kasi ako dumadaan dun noon. Nakahanap na ako ng ibang shortcut papunta sa mga klase ko. Alam mo naman ako, kailangan ko lagi ng shortcut na daan dahil lagi akong late. Ah, kaya naman pala. Pero at least nagkakilala naman tayo bago makapagtapos ng college. At naging tayo pa. Naalala ko nga kung saan tayo unang nagkausap eh. Sa PE building yun, di ba? Oo, dun nga. Hinabol pa kita. Tapos nung nakaharap na kita, di ko naman alam ang sasabihin ko. Nautal at namula ka pa nun. Ang tagal kitang hinintay na magsalita ah. Tapos bigla mo lang itatanong sa akin kung saan ko nabili yung PE uniform ko. Weird! Kinabahan nga kasi. Pero ayos na rin yun. Kahit palpak yung unang pag-uusap natin, nairaos pa rin naman. Jim? Oh. Tutal, huli naman na? Oh, ano yun? Baka pwedeng malaman kung bakit ka umiiyak nun sa bleacher. Winona naman. Sabi ko naman sa'yo, hirap ako mag-open, di ba? Pabor mo na lang to sa akin, huli naman na. Matagal kong pinangarap na mag-open ka sa akin. Pagbigyan mo na ako, huli naman na to eh. Nagalangan si Jim na sabihin sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya noong inabutan ko siya ng panyo dati. Ilang beses ako nakipag-negotiate sa kanya para lamang kahit sa una at huling pagkakataon ay maranasan ko namang mag-open siya sa akin. Masyado kasing malihim sa nararamdaman niya si Jim. Kaya naman sinukuan ko na dati ang pag-asang magsasabi pa siya ng problema niya. Total naman ay naisip ko na wala namang nangyaring hindi maganda sa kanya kapag may problema siya. Naisip ko rin na baka nga kaya niya talagang dalhin ang sarili niya at hindi niya kailangang magsabi pa sa iba. Doon nga ako na-believe sa kanya dahil kung ako lamang yon, baka puro iyak lang ang ginawa ko imbes na solusyon sa problema ko. Kaya siguro naging clingy na rin ako sa kanya at dependent dahil nga nakita ko na kaya niyang protektahan at alagaan ako. Hindi ko kasi kayang gawin yon sa sarili ko dahil
Most of the time ay inuuna ko lagi ang kapakanan ng pamilya ko, Papa Dudut. Bigla ko tuloy naalala ang mga oras na lagi nandun si Jim para sa akin, kaya nahirapan na naman akong umabante palayo sa kanya. Gusto na muli ni Jim na magbalikan kami ng gamit, pero hindi ko ginawa hanggat hindi niya sinasabi sa akin ang dahilan ng pag-iyak niya sa bleacher. Para lang siguro matahimik na ako noon ay sinabi na rin niya ang kadahilanan. Nung una alam kong nag-imbento lamang siya ng sasabihin at agad ko namang yung nahuli. Masyado ko na siyang kilala noon kapag nagsisinungalin siya, kaya napilitan siyang aminin ang totoo sa akin. Nagkahiwalay ang mga magulang niya kaya siya umiiyak noon. Naging escape niya ang pag-aaral para hindi makita at maabutan ang pag-aaway at sakita ng mga magulang niya sa bahay. May ilang beses daw na parehong inuuwi noon ang mga magulang nila ang mga kabit nila para lamang pasakitan ng isa't isa, at nakita yon ng lahat. Nakita yung lahat ni Jim. Naawa ko sa kanya habang nagkikwento dahil kita ko pa rin ang sakit sa kalooban niya. Kaya naman pinahinto ko na siya at nagpasalamat ako dahil sinubukan niyang mag-open. Pinakalma ko muna siya at pinagtimpla ng tsa tulad ng dati. Noong naging okay na siya ay saka na kami nagpatuloy sa pagbabalikan ng gamit. Buti pa yung mga gamit natin, no? Nagkabalikan. Oh, yan ka na naman sa mga hugot mo, ha? Joke lang naman, para lang makalimutan natin yung bigat ng usapan kanina. Ayos na nga yun eh. Salamat sa tsaa mo. Hanggang ngayon effective siya para kumalma ako. Thank you, na-appreciate mo ang tsaa ko. Oh, ano naman ngayon ang ibabalik mo sa akin? Teka, at random na lang akong dadampot dito sa kahon. Para akong bubunot sa raffle sa ginagawa akong paghalukay dito sa kahon, ha? Sana manalo ko ng ref. At ang nakuha kong gamit ay... Oh, bakit ka bumubungis-ngis dyan? Necktie mo kasi itong nakuha ko sa kahon. Teka, yan ba yung... Aha. Pati yan talaga ibabalik mo? Bakit hindi? Para maalala mo kung gaano ka-hot ang lovemaking natin noon. Nai-imagine ko na tuloy. Tinali mo pa ako sa kama gamit ang necktie na yan. Hoy, tinali mo rin kaya ako, no? Grabe. Necktie ko pa yan ng graduation natin, ha? Oo nga eh. Tapos ito pa yung ginamit natin nung unang beses tayong mag-explore sa ano. Alam mo na. Kung ano-ano kasi nakikita mo sa internet eh. E payag ka naman, aminin mo. Nakatulong yun para tumagal ang relasyon natin. Sobrang sexually compatible nga natin, kaya siguro nahirapan ako makipag-break sa'yo. Kasi aminado akong magaling ka sa ano eh. Alam mo na. Binuhay ko ba ang katawang tao mo? Ilang beses nag-reincarnate ang katawang tao ko sa galing mo. Teka nga, change topic na. Baka kung ano pang gawin nating di tama. Eh di ba ganun naman kapag nagko-closure yung mag-ex, may huling ano sila bago mag-move on? Huwag tayong makisali sa ganun. Okay na tayong magbalikan ng gamit. Yun ang closure natin. Ah, sige na nga. Oh, next na ibabalik ko itong blouse mo. Teka, di naman akin yan eh. Nakalimutan mo na naman tulad ng panyo mo? Yung panyo, aminado akong nakalimutan ko. Pero hindi ko damit yan. Ano ka ba? Sa'yo to. Hindi ako nagsusuot ng blouse na kulay gray dahil para sa akin, pangpatay ang kulay na yan. Saka hindi bagay sa akin ang ganyang kulay. Nagmumukha akong pagod at haggard. Ay nako, si Winona makakalimutin. Seryoso ako, Jim. Hindi nga akin yan. Ay, suot mo to nung bagong lipat ako sa unang apartment ko after kong umalis sa bahay ni na mama, di ba? Nagano pa tayo, tapos ito lang ang suot mo noon. Madalian nga yun kasi parating na yung food natin eh. Jim? Ano, naalala mo na? Oo. Buti naman. Naalala kong naghiwalay tayo nung lumipat ka sa unang apartment mo. Hindi ako nakatapak sa apartment na yon, ni minsan. Ikaw
Ibang babae ang dinala ni Jim sa unang apartment niya, Papa Dudut. Natahimik siya nang balikan ng alaalang yon at tama nga ako. Unang araw na nagkahiwalay kami nang lumipat siya sa unang apartment niya at naggalit ako sa kanya dahil kakahiwalay lang namin noong araw na yon ay may inuwi na agad siyang babae. Kinumpronta ko siya tungkol doon at sinubukan niyang umiwas. Nag-start din siyang magsinungalin at sinabing baka damit yon ang ate niya pero hindi ako naniwala. Nagtalo kaming dalawa dahil nakaraan na araw yon at hindi na dapat pag-awayan pa pero naggalit ako dahil tinago niya yon sa akin. Dinepensahan niya ang sarili niya at sinabing hindi ko na kailangang malaman pa yon dahil nagkahiwalay naman na kami noon. Sinagot ko siya at sinabing nagkahiwalay lang kami pansamantala dahil galit ako sa kanya. Pero hindi naman yon totoong breakup. Sinubukan pa niyang depensahan ang sarili niya sa mga nangyari pero alam niyang talo siya sa akin dahil kaya kong sagutin ang mga sinasabi niya. Nasaktan ako noon, Papa Dudut, dahil habang ako nagmumukmuk dati noong kakahiwalay namin ay siya naman ay may inuwing babae para may mangyari sa kanila. Pinaamin ko sa kanyang lahat ng mga nangyari. Sinabi niya na nagstay ang babaeng iyon ng isang linggo kasama niya dahil natatakot siyang malungkot at mamiss ako. Akala raw kasi niya noon ay hindi na ako babalik sa kanya dahil binako na siya sa Facebook. Nagalit ako lalo dahil hindi niya sinubukang makipag-ayo sa akin. In-explain niya na gusto lamang niyang may makaano para mawala ang lungkot niya. Liberated naman daw yung babae at hindi naghahanap ng relasyon kaya wala raw akong dapat na ipangamba. Hindi ko noon masabi sa kanya ng maayos na hindi ako okay kahit sabihin pang hindi naging sila ng babaeng yon. Masakit para sa mga babae na malamang may nakaano ang boyfriend nila lalo na kung ang dahilan lang ng hiwalayan ay konting away o galit. Nagsisi naman daw siya sa mga nangyari kaya siya nakipagbalikan sa akin. Doon daw kasi niya na-realize na ako ang mahal niya at kailangan niya ako. Ilang beses din daw niyang gustong umamin sa akin pero pinanghinaan siya ng loob, Papa Dudut. Kaya naman para makabawi lamang siya sa akin noon ay sinikap niyang maging mabuting karelasyon para sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinilit ko na lamang na ipagpatuloy ang pagbabalikan namin ng gamit para matapos na. Grabe ang naramdaman kong galit kay Jim at paulit-ulit na umiikot sa utak ko ang mga sinabi niya tungkol sa nakaano niyang babae dati. Nahirapan akong kalimutan yon at ramdam kong tatatak yon sa akin kahit matapos kaming magbalikan ng mga gamit. Sinubukan kong ipagtimpla si Jim ng gatas. Alam niya noon na mainit na gatas ang pampakalma ko. Inabot niya sa akin ang isang tasa ng mainit na gatas. Inabot ko naman yon at saka nagpaalam na lalabas muna para magyosi at inumin ang gatas na nakahanda na. Hinayaan naman niya ako at hindi na sinundan pa. Pagkalabas ko noon ay agad na pumatak ang mga luha ko sa inis. Tahimik ako noon na umiiyak dahil na imagine ko kung anong ginawa nila ng babaeng nakaano niya. Na-imagine ko kung ano yung mga napag-usapan nila at na-imagine ko kung gaano kaganda at kaseksi ang babaeng yon. At mas lalo lamang ako nagalit at nasaktan dahil sa mga inisip ko kaya tinigil ko na. Nagsindi ako ng yose at saka inubos ang gatas na hinanda ni Jim. Sa tinimplang gatas na ni Jim, kahit papaano ay napakalma ako dahil bigla ko naalala yung mga panahon na kapag nalulungkot, natatakot o di kaya ay hindi ako sigurado sa mga nangyayari sa buhay ko ay pinaghahanda niya ako ng mainit na gatas. Hindi nagbago ang timpla niya. Sakto lamang ang tamis at sobrang creamy pero hindi naman nakakaumay. Napangiti na lamang ako dahil biglang nagsibalikan sa isipan ko ang mga panahong inalagaan niya ako habang down ako. Hindi siya napagod magpainit ng tubig, magtimpla at bumili ng gatas. At mas lalong hindi siya napagod na alagaan ako. Nabawasan kahit papaano ang galit ko sa kanya sa tulong ng mga alaalang meron ng gatas
na natimpla niya. Inubos ko lang ang yose ko at doong sigurado na akong ayos na ako ay saka ako nagbalik sa loob ng bahay niya. Naabutan ko siya nagkakape habang inaayos ang mga inabot kong gamit sa kanya. Tipid niya akong initian noong naramdaman niya ang presensya ko. Kinumusta niya ako at tinanong kung ready na ba ako na ituloy ang ginagawa namin at tumango lamang ako noon at saka naupo sa dati kong pwesto. Noong nakita ko ang mukha niya ay muli na naman akong nawala ng gana dahil bigla ko naalala ang nangyari sa kanila noong babaeng nakaano niya. Game na ulit? Magbabalik ka na ulit tayo ng gamit? Oo. Ano yung next mo? DVDs mo. Oh, heto lahat. Teka, paborito mo to lahat ah. Huwag mo na lang kaya ibalik sa akin. Di ko naman talaga paborito ang mga movie na yan. Kau lang naman ang namilit na panoorin natin lagi ang mga yan eh. Akala ko kasi gusto mo eh. Panay ang tao mo kapag pinapanood natin to. Natatawa na lang ako kasi alam ko na lahat ng mga linya dyan. Memoryado ko na dahil paulit-ulit ko nang napanood. Yan ba talaga ang totoo o galit ka lang dahil sa mga nalaman mo kanina? Basta, sa'yo na yan lahat. Galit ka nga. Sinong di magagalit? Alam ko, karapatan mong magalit dahil di ko sinabi. Pasensya na ulit. Sana inamin ko na lang dati. Sana nga, inamin mo na lang eh. Natakot nga ako kasi baka hiwalayin mo na ako ng totoo. Sana sinubukan mo. Alam mong ayoko mag-take ng ganung risk sa relasyon natin. Kaya ngayon ka nag-take ng risk na aminin kasi wala naman ang masisira sa relasyon, ganun ba? Hindi. Inamin ko kasi… Kasi nahuli ka na. Kasi deserve mong malaman ang totoo. Yun naman ang closure, di ba? Yung mawala na lahat ang tanong sa isipan natin, maamin na lahat ng tinatago natin. Tapusin na natin itong pagbabalikan ng gamit para makauwi na ako. Bago natin ituloy, gusto kong malaman. Gusto kong masagot yung tanong sa utak ko ngayon. Ano yun? Talaga bang di ka nag-enjoy na pinanood itong mga DVD na to? Napilitan ka lang ba? Kasi ako kahit ilang ulit ko pinanood ito kasama ka, ayos lang. Masaya ako kasi kasama kita. Kahit memoryado ko na hanggang sa film credits, okay lang. Kasi nga, masaya ako kasi kasama kita. Nag-enjoy din akong panoorin yan. Kasi kasama kita eh. Sinubukan kong panoorin niya nung nakipag-cool off ka sa akin pero hindi na ako masaya. Kasi alam kong hindi na kita ulit makakasamang mapanood ang mga yan. Tatago ko na lang to. Remembrance sa naging relasyon natin. Salamat. Oh, ito naman na ibabalik ko. Pictures ko lahat to ah. Bakit di ko alam to? Bakit di mo pinakita sa akin to? Stolen shots mo yan galing sa lumang phone ko. Buti na lang may backup files ako, kaya na-print ko lahat ng isang araw. Nakanganga pa ako habang natutulog. Bakit pati ito pinicturan mo pa? Nakakahiya. Yan ang unang beses na nakatabi kitang matulog sa kama. Natuwa ako kaya pinicturan kita. Di ko pinakita sa'yo kasi alam ko magagalit ka eh. Papabura mo. Eh para sa akin, maganda ka dyan. Nag-look forward na ako noon na makita yung ganyang itsura mo kapag nagsama na tayo sa isang bahay. Ako naman, Jim. Pati ba naman tong hindi ako nakaligo at di nakapag-ayos? Ang pangit ko rito. Ano ka ba? Para sa akin yan ang pinakamagandang estado mo kapag magkasama tayo. Pangit kaya? Nagpapaliksahan ang mukha at buhok ko sa pagiging shiny. OA sa pagka-oily. Gandang-ganda ako sa ganyang itsura mo. Kasi ibig sabihin lang yan, komportable ka nang ipakita sa akin ang tinatago mo sa iba at sa sarili mo. Yan naman ang nagustuhan ko sa'yo. May minsan, hindi ko kailangan magpanggap. Kung sino ko, tanggap mo. Minahal mo yung mga bagay na ayoko sa sarili ko. Sinusuklian ko lang yung pagtanggap mo sa akin. Salamat. Jim? Pwede bang umiyak bago natin ibalik yung mga huling natitira sa mga kahon natin? Sige. Gusto ko lang malaman mo na
na malaki ang pasasalamat ko na dumating ka sa buhay ko. Hindi man tayo sabay na pupunta sa dulo. Salamat pa rin kasi nakasama kita sa biyahe. Gusto ko rin malaman mo na masakit sa akin na bitawan ka. Naisipin hindi na kita makakausap tulad ng dati. Na di na ikaw ang taong pwede kong puntahan kapag may ibabalita ako tungkol sa nangyari sa araw ko, maganda man o hindi. Salamat pa rin kasi naranasan ko kung paano ang pagmamahal mo. Thank you for being my first. It breaks me apart. You won't be my last. If it still counts, because I still have a lot left in me. I love you, Jim. I love you so much. It hurts. Napaiyak ako at hinayaan ako ni Jim. Wala naman siyang ibang ginawa kundi ang hawakan ng aking kamay. Kahit sa huling pagkakataon ay mas pinili niyang huwag ipakita ang emosyon niya sa akin. Hindi ko na nakayanan pa ang sakit na nararamdaman ko, Papa Dudu. Hindi ko na rin tinapos pa ang pagbabalikan namin ng gamit. Iniwan ko na doon ang kahon na may laman ng mga gamit ni Jim. Hindi ko na nga rin nagawang kunin pa ang kahon sa kanya at nagmadali akong magpaalam at umalis. Pinigilan niya ako, Papa Dudud, para makapag-usap pa kami pero hindi ko na rin po kayang tiisin ang sakit. Sinabi ko sa kanya na ipa-deliver na lamang niya ang mga naiwang kong gamit. Wala naman siyang nagawa kundi ang hayaan ako dahil alam niyang desidido na akong umalis. Nagmadali ako sa paglabas ng kanyang bahay at mabuti na lamang at may dumating kaagad na taxi kaya agad akong nakasakay. Wala akong ibang gustong gawin noon kundi ang makalayo na sa bahay ni Jim. Wala akong ibang gusto noon kundi ang makalayo na sa mga alaala naming dalawa. Papa Dudud, pagkarating ko ng bahay ay agad akong nagkulong sa kwarto. Iniyak ko pang muli ang sakit dahil pakiramdam ko ay hindi ko pa yon naubos nung nandun ako sa bahay ni Jim. Pinilit kong tanggapin ang paghihiwalay naming dalawa at pinilit ko ang sarili kong tumigil na sa kakaiyak pero nabigo ako. Bumangon ako sa kama para magpunta ng kusina at magtimpla ng mainit na gatas. Sinubukan kong gayahin ang timpla ni Jim pero nabigo ako, Papa Dudut. Naging mapait sa panlasa ko ang tinimpla kong gatas. Hindi ko na yon inubos pa at saka nagpa siyang bumalik na lamang sa kwarto para ipagpatuloy ang pag-iyak ko. Pabalik na sana ako noon ng kwarto nang may marinig akong pagkatok sa pintuan ko. Ayoko sana yung pagbuksan dahil gusto kong mapag-isa pero narinig ko ang pagtawag ni Jim. Mas lalong nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang boses niya. Naisip ko na hindi pa ba siya kontentong nakita kong umiyak sa harapan niya at kailangang puntahan pa niya ako para makita ulit yon. Nagdalawang isip man ay pinagbuksan ko pa rin siya, Papa Dudut. Kailangan mo. Pwede ba tayong mag-usap? Kulang pa ba yung nangyaring usapan natin kanina? Oo. Gusto mo pa bang makitang nasasaktan ako? Magi ka na eh. Punong-puno na ako ng sakit, Jim. Tama na. Tama na, please. I'm sorry, Winona. Kahit ilang beses kang mag-sorry, hindi mo agad matatanggal lahat ng sakit. Hayaan mo na ako. Tama na yung kakasuri mo kasi mas lalo lang sumasakit eh. Pwede bang pakinggan mo ko? Talaga bang hindi ka patapos nasaktan ako? Tama na sabi eh. Makinig ka muna, please.
Winona. Jim, please. Kanina nung umalis ka, akala ko yun na yun eh. Sarado na lahat. Tapos nung inaayos ko yung mga gamit mo sa kahon, bigla ko nakita tong candy wrapper. Ano yan? Anong meron dyan? Sigurado di mo na maalala pero ito yung candy sa burol ni Papa dati. O tapos? Ikaw ang nag-abot itong candy sa akin sa huling gabi ng burol ni Papa. Parang naaalala ko na. Inabot ko yan sa'yo nung nasa kwarto ka ng chapel. Nakahiga ako nun, di ba? Nakapikit. Nagpapanggap na tulog para dilapitan ng kahit na sino. Alam ko. At alam kong kailangan mo ng kasama kahit sabihin mong ayaw mo. Kaya ka lumapit sa akin. Ayaw kitang harapin nun kasi ayokong maiyak. Ayokong makita mong mahina ako. Ni minsan, hindi ko nakitang mahina ka, Jim. Ikaw nga ang naging lakas ko, di ba? Kahit di kita kinakausap nun, umupo ka lang sa tabi ko. Hinayaan mong tahimik lang ako. Di ka rin nagsalita pero naramdaman ko na gusto mong iparating sa akin na andun ka lang. Nakikinig ka kahit di ako nagsasalita. At dun ko inabot yung candy sa'yo. Kasi narinig ko na. Kumukulo na yung tiyan mo. Kasi di ako kumain buong araw. Naaalala ko na lahat. Naaalala ko matapos mong iabot yung candy sa akin. Niyakap mo ko. Hinalikan mo ako sa noo. Di ka pa rin nagsalita pero narinig ko sa puso mo yung gusto mong sabihin at iparating sa akin. Pasensya ka na kung hanggang doon lang yung nakayanan kong pag-comfort sa'yo. Hindi ko kasi alam kung anong gagawin. Hindi ko alam ang pakiramdam ng mamatayan ng magulang. At nagpapasalamat ako sa'yo kasi di mo pinaramdam sa akin na alam mong nararamdaman ko. Hinayaan mo akong iproseso yun ng mag-isa. Hindi ka nakialam. Hindi ka nagdikta. Hindi ko alam na ganyan pa lang naisip mo nun sa akin. At hindi mo rin alam eksakto kung anong naisip ko after mong iabot sa akin ng candy na to. Winona, tinago ko ang pinagbalatan ng candy na to dahil gusto kong maalala na andun ka nung time na wala akong ibang karamay. Andun ka kahit pakiramdam ko na babaliwala na kita dahil mas inuuna kong malungkot. Jim, ikaw lang yung andun, Winona. Ikaw lang yung nakakaintindi sa pinagdadaanan ko kahit di mo naman alam kung ano yung eksaktong pakiramdam ko. Kaya ako tinago ang pinagbalatan ng candy na to dahil gusto ko may paalala sa akin na ikaw lang ang di nang iwan ng mga panahong para ang hirap kong mahalin at unawain. Ang pinagbalatan ng candy na to, ang paalala sa akin na naging pangako ko sa sarili ko na kahit gaano kakomplikado ang sitwasyon, kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Winona, patawarin mo ako kung muntikan ko ng kalimutan ng pinangako ko. Hayaan mo akong tuparin ko to ngayon. Mahal pa rin kita, Winona. Mahal na mahal. Hindi ako makapaniwala sa mga sinabi ni Jim, Papa Dudut. Naiyak ako, hindi na dahil sa sakit, kundi dahil sa saya. Niyakap ko siya at hinalikan. Nagkaiyakan kaming dalawa at yun ang unang beses na nakita ko siyang malayang pinaramdam ang emosyon niya sa akin. Papa Dudut, nagkabalikan nga kaming dalawa at inayos kung anuman ang naging gusot sa relasyon namin. Nagkapatawaran na rin kami sa mga nakaraang pagkakasala namin sa bawat isa. At pinangakong hindi na yon uungkatin pa. Tinalikuran na namin yung mga bagay na minsan ay nakapagpasama sa kalooban namin. Hinanda na namin ang mga sarili namin para sa paglalakbay sa susunod na kabanata ng aming mga buhay. Nagplano na rin po kaming magpakasal next year. Ganon kami kasigurado sa isa't isa. Hindi na ako makapaghintay pa na makita siya sa kabilang dulo ng altar habang naglalakad ako papalapit sa kanya at sa dakilang lumikha. Papa Dudut, hindi perpekto ang relasyon namin ni Jim.
Aminado kaming marami ang pagkukulang at pagkakamali namin sa bawat isa, pero hindi namin yung ginawang dahilan para muling bumitaw. Nagpatuloy kami sa pagkapit dahil sa mga simpleng bagay na nangyayari sa relasyon naming dalawa. Mga bagay na dati ay binabaliwala lang namin noon. Yung pagtali niya ng buhok ko sa tuwing nakakasagabal yon sa tinatapos kong trabaho. Yung pagpapaalala sa kanya na inumin ang mga gamot na nireseta sa kanya ng doktor dahil madalas ay nakakalimutan niya. Yung pagpuno niya lagi ng water jug ko sa umaga dahil alam niyang yon ang una kong hinahanap pagkagising. Yung pagyakap niya sa akin kapag nagtatama ang aming mga paningin matapos ang tuksuhan at tawanan. Hindi perpekto at minsan ay boring para sa iba ang relasyon naming dalawa. Pero para sa amin, Papa Dudut, ay totoo ang pagmamahala namin at hindi ko yun ipagpapalit sa iba. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Winona. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.